So, dito po sa malaking hipon ay 300 pesos na per kilo. Ang mga tumpukan po natin dito ng bangus nagkakahalaga po ng 120. May 4 na piraso, may 3 piraso na tumpukan, no? So, magkano ang kalamansi mo? 20 lang, 60 lang kilo. Basta Yun, no? Ang mga nakaripak pong mga kalamansi, no? 20 pesos. Nakatamata kasi. So, pipino mo magkano? 80 basta ando mataas. So, 80 pesos na per kilo. Pasensya na sa istorbo, ha? Bawal tayo bumili. Kasi may mga customer ka. Busy tayo basta ando. Oo. Shoutout na sa inyo guys. So, shout out sa inyong mga Ahon. ating mga mamimili, no? Shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat So, kayo. shout out, Lodi, magkano ang tumpukan mo? 10 piso. 20, luya. 20 sa luya. Sa sili mo, 10. yun, 10 piso sa mga sili, no? O kaya, magkano na presyo ngayon? Ay, hindi nagtaas, wala pa rin pagbabago. So, 60 pesos. So, 60 pesos pa rin po yung presyo ng suka. 2011 pa yan. O, yun. Walang pagbabago sa mga presyuhan ng kanyang mga panindang suka, no? Dito, yellow pin tuna po natin dito ay 150 na per kilo. So, napakagandang ating mga dalagang bukid, no? Sa 160 na per kilo. Ayan. 160 na per kilo po ng dalagang bukid. 140 naman po sa panindang tulingan. 70 po ay nakakabili po sa kalahating kilo, no? Sa tumpok ng gulyasan ay 100 pesos. Talagang 100 pesos. So, gulyasan po natin dito ay 120 na per kilo, no? So, shout po sa inyong lahat dito, mga masisipag nating mga vendor sa Malabon Fish Market. So, suportahan po natin ang vendor mix vlog ni Ate Pam Sulayaw, no? Na nagbablog din po dito sa Malabon Fish Market. Pakisuporta po natin sa YouTube channel. Gulyasan, no? 130 na per kilo. Ate Pam, wala kang paninda ngayong bangos. Ubos na. Ate Pam, sold out ang bangus mo? Yan po yung laman ng gulyasan, napakasariwa. Ayun o, ganda ng laman o. Yan po yung laman ng gulyasan, no? Sa 130 pesos na per kilo. Magkano isang plastic niya na pag binenta? 60 pesos, 30, 20. Yan po, ready to cook na po siya, oh. 50 pesos na kalahating kilo. Bali 100 pesos na per kilo ng ating lansones sa Malabon Fish Market. Ay, update ko lang po na ya. Dalandan po ito? Ayun, no? So, sa kilo naman po ay 50 pesos, oh. Ganda ng ating. Ito po yung pinaka ano niya. So, sa per kilo ay 50 pesos. So, Nay, magkano po sa mansanas? 35 isa. Ayun, 35 pesos po ang isang piraso, no? So, shoutout sa'yo, Lodi! Nakaubos na ba? Ikot muna tayo para makabenta. So, kilo ng ating matamis na ubas, 120 na per kilo. So, 60 nakakabili po, no, sa halagang kala. What's up, guys? So, nandito naman po tayong muli sa Malabon Tumpukan. So, mag-update tayo ng mga panibagong presyo ng tumpukan at mga per piraso ng panindang bangus dito, no? So, dito po ay meron kayong mga mabibili sa halagang 50 pesos, 100 pesos na tumpukan, per piraso ng mga biling isda. At talaga makakasulit pa rin po kayo dahil lang 50 pesos at 100 pesos nyo ay ulam na po talaga maghapon. So, samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-ikot dito sa Malabon Tumpukan. So, tara! Let's go! So, tumpukan po ng ating mga hipon, no? Sa halagang 50 pesos ay makakapag-ulam ka na talagang may panghalo ka na sa mga gulay, pwede nyo pong steam, no? So, makakapag-ulam ka na talaga ng hipon. So, dito po sa malaking hipon ay 300 pesos na per kilo.
So sa ating naman pong yellowfin tuna, no, sa nagkakahalagang 160 na per kilo. Oh. So ang bangus naman po natin dito, no, bangus dagupan ay 160 na isang piraso. So malalaki po yung bangus, no. Ito po ay 170. Isang piraso din po yan, no, ng bangus dagupan. Alright, bye-bye na po natin itong kahabaan po ng tulay ng Malabon. Dahil sa dami po ng mamimili, no? Ayan po mga kababayan po natin na hindi magkaumayaw sa pagbili po ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So, ayan po yung mga presyo. No, ang mga tumpukan po natin dito ng bangus nagkakahalaga po ng 120. May 4 na piraso, may 3 piraso na tumpukan, no? So may tilapia rin po dito na 50 pesos na tumpukan. So 6 na piraso na po yan. So may bangus dagupan po sa halagang 120 ang isang piraso. Sandal lang dito, sandal. Alright, so dito naman po tayo sa mga bentahan po ng mga gulay na rin pinagkakaguluhan din ng ating mga kababayan, no? So shoutout sa iyo, Lodi. Thank you, Toya. So magkano ang kalamansi mo? 20-20 lang, 60 lang kilo. Basta Yun, no? Ang mga nakaripak po mga kalamansi, no? 20 pesos. Tawanta kasi. So pipino mo magkano? 80 basta ando mataas. So 80 pesos na per kilo. Pasensya na sa istorbo, ha? Bawayan tayo. Kasi may mga customer ka. Busy tayo basta ando. Oo. Shoutout na sa inyo guys. So shout out sa inyong mga Ahon na ating mga mamimili, no? Shout out po sa inyong lahat. mag-iingat kayo. Okay na po, 35. Ito na lang. Bakit po? So Lodi, magkano yung sitaw mo? Yun, 35 pesos ang isang tali ng ating sitaw, no? Sayote mo? So, busy ang ating Lodi, no? Sa kanyang pagsisilbi sa ating mga kababayan na mga namimili rito, no? So, iikot na tayo. Boss, maraming salamat, ha. Thank you. Thank you. So, shout out, Lodi. Magkano ang tumpukan mo? 10 piso. 20, luya. 20 sa luya. Sa sili mo? 10. Yun, 10 piso sa mga sili, no? Ang pangalan ng ano mo? Boss Lando Explorer po. Ano? Boss Lando Explorer. So, ayan po yung mga tag price ng kanilang bentahan dito sa Malabon Fish Market. 20-20 at 50 pesos. So, sa kalamansi mo, 20 pesos sa kalamansi. Yan po yung mga latag po ng mga gulay dito sa Malabon Fish Market. So, ganyang kadami ang mamimili sa Malabon Fish Market. So, may panintang suka dito si Kuya, no? So, Kuya, magkano na presyo ngayon? Ay, ni nagtaas, wala pa rin pagbabago. So, 60 pesos. So, 60 pesos pa rin po yung presyo ng suka. 2011 pa yan. O, yun. Walang pagbabago sa mga presyuhan ng kanyang mga panintang suka, no? Dito po ay 30 pesos pa rin po. So, yan po yung mga presyo ng suka dito sa Malabon Fish Market, no? Kuya, maraming salamat. Thank you.
bangus. Bangus dagupan, no? Yan po yung presyo, isang piraso ay 140. So, napakaganda mga bangus dagupan. So, shout out! yung bangus sa rin. Maganda yung mga bangus natin ngayon. So, gulyasan, no? Tsaka bangus pa rin po ang nakikita natin mga palinda dito ni Nanay Noemi. Kaya bangus puti. 300! Ay, 200! Ilang piraso na lang. Kulang ako tinawag ko. Pasensya na po kayo, sir, kasi ang layo Alright, so mga panindang sagisi talagang ang ating mga mamimili, no? So, yellow pin tuna po natin dito ay 150 na per kilo. So, napakagandang ating mga dalagang bukid, no? Sa 160 na per kilo. Ayan. 160 na per kilo po ng dalagang bukid. So, masarap iprito, no? Yan, dito rin po ay may mga dalagang bukid na paninda, no? So, torsilyo na talagang solido, masarap isigang sa bayabas, no? Bising-busy ka. Ganda ng laman, no? Sa kisi, biluan. Binduan. Nakakalito kasi yung dalawang isda na yan, eh, no? Oo. So, sa mga presyo naman po ay hindi naman po tayo magarbyada dahil murang-mura pa rin po din yung mabibili, oh. Binluan, no? Sa 160 na per kilo at meron po tayong parrot fish. 150 na per kilo, no? So, magaganda po ang laman ng ating mga bentahan po dito ng isda sa Malabon Fish Market, no? Ay na. Alright, so nakita na po natin ang kanilang mga presyo na update dito sa Malabon Fish Market. So, lipat po tayo sa kabilang side upang malaman natin ang mga bentahan pa rin po ng mga isdang tumpukan at per kilo dito sa Malabon tumpukan. So, tara, let's go! So, binalikan po natin uli ang ating mga vendor dito na mga nagbebenta po ng mga bangus, no? So, murang-mura po ang ating mga bangus. Ayan, no? 140, 120. So, yan po yung mga latag nilang mga bangus. 120 na tumpukan, no? 140 na tumpukan. At ang isang piraso ay 100 pesos at 120. So, shout out sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Ganyang karami po, no? So, tumpukan po ay 50 pesos na tilapia ang arroyo. So, tumpukan din po dito ng mga maya-maya sa halagang 50 pesos. So, 120 naman po ang per kilo, no? So, yan po yung mga latagan ng mga seafood dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang makakatipid ka at makakamura ka sa mga presyo. So, 140 naman po sa panindang tulingan. 70 po ay nakakabili po sa kalahating kilo, no? Sa tumpok ng gulyasan ay 100 pesos. So, dito po ay meron tumpukan ng mga pusit sa halagang 100 pesos. So, tumpukan po ng mga bangus natin, no, 140, tatlong piraso na.
So, yellowfin tuna ay 140 na per kilo. So, mga bangus po natin dito ay 140 isang piraso. So, may mga tumpukan din po tayo nakikita dito mga bangus na mga pandaing, no? Sa halagang 130 pesos na tumpok o isang plato na. So, gulyasan po natin dito ay 120 na per kilo, no? So, galunggong. So, sa galunggong ay madalang po tayo makakita rito ngayon, no? Yan po ay may galunggong burot. So, tambakol o gulyasan sa 120 na per kilo. So, tumpukan po sa halagang 50 pesos, no? Ayan, madami na, oh. ₱50 na tumpukan. So, sa mga bentahan po ng ating mga bangus dito, no? Per piraso po, no? So, merong 130, 140, 150, 160. Yan po yung mga kada piraso na binibenta po dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo mga bangus. Ayan, yan po yung mga presyo, no? So, sa per kilo po ng ating mga yellowfin tuna ay 180 na per kilo. So, gulyasan ay 130 na per kilo. Wala kang tinda? May tira tayo. Busy nga sa pagkain. Yan lang kuhan mo. Magsama may tira tayo. So, yellowfin tuna po natin dito, 150 po per kilo. Sa maliliit ko ay 130, no? Ang ating pong tambakol, 120, no? So, bangus po natin ay 130 na tumpok, 3 piraso na po yan. Hello at shoutout po sa inyong lahat dito, mga masisipag nating mga vendor sa Malabon Fish Market. So, suportahan po natin ang vendor mix vlog ni Ate Pam Sulayaw, no? Na nagba-vlog din po dito sa Malabon Fish Market. Pakisuporta po natin sa YouTube channel. So, sa ating naman pong gulyasan, no? 130 na per kilo. Ate Pam, wala kang paninda ngayong bangos. Ubos na. Ate Pam, sold out ang bangus mo. Yan po yung laman ng gulyasan, napakasariwa. Ayun o, ang ganda ng laman o. Yan po yung laman ng gulyasan, no? Sa 130 pesos na per kilo. So may mga bagong na rin po dito, mga nakaas na, no? Magkano isang plastic niya na pag binenta? 60 pesos, 30, 20. Yan po, ready to cook na po siya, oh. Nakaas na po at titimplahan nyo na po ng asukal na magigisa na lang po kayo para makapagluto po kayo ng bagoong, no? Yan po ay tinatakal na po ni nanay, no? Nire-repack nyo na po. Nay, maraming po salamat. So, 150 pesos ang isang piraso po dito ng bangus. Dito po sa kabila ay 130, no? So, dito po ay meron naman din pong panindang lansones, no? So, 50 pesos na kalahating kilo. Bali, 100 pesos na per kilo ng ating lansones sa Malabon Fish Market. So, kung kayo naman po ay gustong pumunta o sa mga oras ng mga gabi, alas 10 o alas 4 na madaling araw. So, dito po sa loob ng Malabon Fish Port ay meron din po kayo mabibili ng mga sariwang seafood. So, dito po sa pagbaba po ng tulay ay pumasok lang po kayo dito sa loob. Dahil dito ay marami na po kayo mapipili na mga murang presyo ng mga seafood sa loob po ng Malabon Fish Port, no? So, ganyan karami ang ating mga kababayan na dumarayo
dito sa Malabon Fish Market upang maganap ng mga presyong abot kaya, no? So sa mga tumpukan na hindi na po kayo malulugi dahil sa 50 pesos lang po ay sigurado na po kayo. At sa 100 pesos, no, na may mauulam na ang iyong pamilya. Ni-edit ko na lang. Nay, update ko lang po, Nay, ah. Dalandan po ito? Ayun, no? So, sa kilo naman po ay 50 pesos, oh. Ganda ng ating. Ito po yung pinaka-ano na. So, sa per kilo ay 50 pesos. So, Nay, magkano po sa mansanas? 35 isa. Ayun, 35 pesos po ang isang piraso, no? Nay, marami pong salamat. Alright. So, shoutout sa'yo, Lodi. Nakaubos na ba? Ikot muna tayo para makabenta. Oh, may... Ano muna ako? Oh, yun, no? Latundan, Latundan, tsaka lakatan to, no? Ayun po yung mga kanyang bentahan po dito ng saging, no? Latundan at lakatan. Tapos may mga lemon din po, mga nakabit-bit, naka-plastic na po, naka-repack na, no? So, ang mansanas din po niya dito. So, 120 na per kilo. 50 ang kalahati, no? May mga mansanas din po, mga big size. No? Sa mansanas mo, boss, magkano to? Eh, mansanas po yan, ha? Mga naka-repack na rin po, no? 3 piraso. So, may lemon din po, no? So, kilo ng ating matamis na ubas, 120 na per kilo. So, 60 nakakabili po, no, sa halagang kalahating kilo ay 60 pesos, no? Boss, magkano yung ganito mo ulit? Ayun, 100 pesos, 3 piraso na po, no? Alright, so sa kaganapan na sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, no? So marami po ang mga nag-iikot at naghahanap ng mga presyong murang-mura dito sa Malabon Tumpukan. So yan po ang ating mga kababayan na nag-iikot po dito, no? So medyo merong konting build up ng traffic gawa po na sa dami po ng mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So shout out sa ating mga vendor na masisipag at makapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So shout out sa mga kababayan po natin na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. So grabe ang mga mamimili po natin dito, no? So hanggang dito na lang po at ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito sa Malabon Tumpukan. Enjoy and visit po at maraming salamat po. God bless po. Bye bye.